Hi guys, it's me Ram and welcome back to our channel. So, sa karon nga vlog is naami sa Balang Linaw, which is naa sa Barangay Bato. So as you can see, naa sa kong likod ang Linaw. And I'm here with Antibay. So by the way guys, kusog yung ulan diri sa kuan kay naatol nga nag-ulan diri sa Bato, sa Barangay Bato. So kusog yung ulan. So by the way guys, mao din ang kuan katong entrance padulong sa Balang Linaw. So as you can see, may lapad nga bato and dili mo ibilin ang inyong tsinelas. And kani mao ni ang katong panaog sa sapa. So dapat maghinay diri guys kay damlog ang pan, then height ang mga bato. So atong paunong si Junefer guys, so muna ang dalan. Guys, so nakanaog na ako diri sa sapa guys. As you can see, nanako sa kuan, nanako sa Linaw, ay nanako sa sapa. And kusog yapon ang ulan. So muna ang Linaw guys. Lahan siyang busay nga gasumpay-sumpay. And hindi kami mga ito sa, hindi kami mumulong sa tubig kay kusog kay ulan. Basi mo dako pa lang siyang kalit. So ipakita na nako inyo guys kung unsa siya kanindot ang Linaw. Actually taas ni siya taman sa ubos. And dapat mag-amping lang kung naa diri. So sa pa rin sa Kalinaw, ang Barang Linaw, ilang ginatawag ko Balang Linaw, is kanina dito sa ibabaw. Kaya mura siya nakakawa. And ganun siya, pwede ka magpa-sirit-diri because the rock is very slippery. Then dali ka mapunta. And pwede ka malahos dito guys kung dali ka kapugong. Okay guys, so ang nasa kong likod is ang Balang Linaw. Kana. So wala namin mato sa tubig kay kusog kayo ang close sa tubig. Kay agi na pod ni sa kakusog sa ulan. And actually guys, so diri nga dapit, diri ang daghan nga tawo. Pero karon wala na sila kay medyo hapon na pod, 4 PM na and kusog pa yung ulan. Since ang tubig diri guys, bugnaw kayo murag inyong relasyon. Ay joke kali ay. So muna to ang vlog karon guys. And padala na po may mauli kay gusto na kayong ulan. Timba ko lang po ba magbaha diri sa sapa. So pagpauli guys, sundo na gyapon ang dianan. Hindi ka magi sa bato. As you can see, Junefer and I. Punta pa rin kabutang, kung naman direct sa Balang Linaw is ayaw mo pagbilin rin o ka ng sagbot, don't forget your weight. So is magdala mo direct mga pagkaon like ka ng mga na-rappers, so dalon niya siya pagpuli para ma-maintain ang cleanliness diri sa lugar. Okay guys, sama na to. Bye!